to go. Welcome to my channel. Please share and subscribe. Thank you. Malapit na po siya maluto. Pwede na po sa dessert. Ayan. So, pwede po ito sa pang-araw-araw na pagkain. Pwede sa mga parties, pwede sa birthday. Diba? Pwede sa pag may bisita ka, pwede mong i-serve. So, napakadali lang. Easy. Easy to cook. Easy. Masarap pa syempre. Wow! A few moments later. Yan. Healthy kasi seafood po siya. Yan. So malapit na po. I-prepare na po natin yung ating sweet buttered garlic shrimp. Yan. 2,000 years later.
tapos na po yung ating ulam. Pwede mo tayong kumain kasi gutom na po kami. Ngayon, almost tanghali na po. Ayan. So, para sa mga naghahanap ng mga bagong recipe, common naman to pero syempre depende pa rin sa trip yung taste kasi may mga ibang panlasa po tayo. So, enjoy nyo na lang. Sana subscribe pa rin po. Click yung notification bell para sa mga bago po natin mga videos. Ayan. So, enjoy. Salamat. Catch 'em all. Welcome to the Filipino comedy